Matuang. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ah, 1, 2, 3. Ayunan tayo ikuha na. Pasabali ito lang, oh. 1, 2, 3. Ah, so. 1, 2, 3. Ah, sige, so, go. Ayun. Ako makawayan, puto. 5x7 size po, open type. Kasama po yung center table. Dili-deliver po namin ngayon dito sa Barangay Golsik, Alcala, Pangasinan ngayong umaga. Yun po yung nandoon sa una 6x16 deliver namin ng isang araw. Yero type. Ilay. Ito. Okay. So. Sa bayan. Balari lang. Sige. Di ba pas lamin? Sige. One, two, three. Dito ko na. Datara dagiti dito mo na ngay nalada. Dito lang ng araw. Oh. Kanyanan. Dito lang ng kamay. Kamyanan. Ano ang na ba? Basta bubo. Yung simento. Nagtangkada lang siya ng kalaon. Baliktad. Kumata kami ng kustak. Sa kabilang bangay. Pangatong. Kabilang bangay. Jai. Akhirnya na babat ini. Nurman, alam ita kayan. Ay. 5x7 size po, open type. Deliver po namin dito sa Alcala, Pangasinan. May kasamang small na pundasyon, tapos 2-step bamboo stairs. Kasama po yung center table. Bawal mo na, gaya lang sa murang di kalman na.